Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumuhit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Yan, hi guys! So, ngayon naman ay pag-uusapan natin paano mag-manipulate ng equations. So, paano siya i-rearrange, depende sa kung anong gusto natin mangyari. And paano mag-solve ng mga word problems involving algebraic equation. So, una is dito muna tayo, paano ba tayo mag-rewrite ng literal equations or mag-manipulate ng ating equation. So, pag sinabi nating literal equations, ito ay isang uri ng algebraic equation na mayroong more than one variable. So, ibig may makikita kang dalawa or higit pang mga variable dito. So, pagka sinabi natin literal equation, halimbawa, may makikita kang variable na x at variable na y. Pwede rin namang more than 2, variable a, b, c. So, basta pag sinabi natin literal equations, meron tong more than one variable. So, it has 2 or more variables. Commonly, makikita natin itong mga ganito sa mga formula ng ating mga bagay-bagay. Okay? So, halimbawa, meron ako itong 4 na tanong. So, ang gusto kong gawin is i-rewrite siya into other term. Kasi halimbawa, yung number 1, that is distance formula. Tama? Distance is equivalent to rate times time. Kung saan, ibig sabihin, sinasabi dyan na ang distance equivalent sa rate and time. So, gusto ko siyang i-rewrite para malaman ko ano ang formula pag yung time ang nawawala. Yan. So, doon useful itong skills na ating pag-aaralan. How to rewrite or manipulate our literal equation. Para malaman natin what if yung isa ang nawawala, hindi naman yung distance, yung time ang nawawala. Paano natin siya i-convert yung formula natin. So, madali lang ito. Since napag-aralan na natin yung iba-ibang mga properties of equation. So, nandyan yung symmetric properties, additive, multiplicative, properties of equality. So, ayun yung mga ginagawa natin. Halimbawa, in our number 1, distance is equals to rate times time. Whereas, gusto ko siyang i-manipulate para maging time is equals to kung ano man ang sagot. Tama? So, ibig sabihin, gusto kong mawala lahat ng kasama ni time. Dapat lahat ng kasama ng t sa ating side of the equation ay ilipat dun sa kabila. So, dito, ang gusto nating ilipat is yung r sa kabilang side. Paano natin gagawin yon? So, we just do the opposite of the operation. So, for example, di ba ito ay rate times time? So, we are multiplying these two variables. Ano ba ang kabaliktaran ng multiply? Divide. Sinong i-divide natin? So, ang goal natin ay maalis lahat ng kasama ni time. Kaya aalisin natin yung rate, yung r. Para mawala yung r, i-divide mo siya sa r. That is our division property of equality. Kailangan din gawin sa kabila. Okay? So, nawala na yung r kasi dinivide mo na siya. And of course, laging left and right, parehas dapat according to division property of equality. Pag nag-divide ka sa one side, you need to divide the same thing on the other side. So, nawala na yung r dito. Ang natira na lang ay
formula na yan. And pwede natin yung i-rewrite ng mas proper. Kasi diba sa ating symmetric property of equality, pagpalitin man natin ang sides ng left at right, hindi mababago ang equation. So, ibig sabihin, the formula for time is simply distance divided by. Na-i-rewrite na natin siya. So that's how we manipulate equation. Gawin natin din ito sa number 2. So actually, this is formula for perimeter of a rectangle. Perimeter is equals to twice the length added to twice the width. So gusto ko siyang i-rewrite na in terms of W. Ibig sabihin, what if W yung nawawala or yung width ang nawawala? So ano ang magiging formula nito? So we have our perimeter equals to L plus 2W. Ngayon, ang gusto nating mangyari ay maiwan mag-isa yung W. Okay? So, kailangan nating alisin yung 2L at saka yung 2 na mismo kadikit ng W. Ang tanong lang dyan is, sino yung dapat unahin? So, dito kasi nalilito ang karamihan. So, maalam na silang mag-alis, pero pagka marami ng involved, hindi na alam sino ang dapat unahin. So, ito lang yung technique. Ito yung tatandaan nyo. Ang tandaan nyo lang, ang unang inaalis ay yung pinaka malayo sa gusto nating maiwan. Ano ba yung mas malayo? Yung 2L or yung 2? Di ba mas malayo yung 2L? So, siya yung unang aalisin. So, since ito ay plus, so 2L plus 2W, ibig sabihin addition to, pwede nating alisin yung 2L sa pamamagitan ng inverse niya, which is minus. So, mag-minus tayo ng 2L para mawala siya. And of course, subtraction property, pag nag-minus ka sa right side, magma-minus ka rin sa left side. And we will now have P minus 2L equals to W. So in this case, pwede ko lang alisin yung 2. Okay, so that is multiply. It means 2 times W. So implicit multiplication. 2 times W, ang kabaliktaran ay divide. Therefore, using division property of equality, magdi-divide ako ng 2 sa right para ma-cancel, and of course, divide 2 rin sa left. Which means, P minus 2L all over 2 ay equivalent sa W. Using the symmetric property, pwede natin silang pagbaliktarin, which means, in terms of W, our formula will be P minus 2L all over. Diba? Ganun lang. So, ganun lang tayo mag-rearrange ng ating equation. Okay? So, halimbawa, dito na tayo sa number 3. So, mas madali ito. Ito ay volume ng isang solid figure. Tama? To be specific, that is rectangular prism. Length, width, and height. Multiply. Pero gusto nating i-rewrite siya in terms of h. So, we will manipulate our equation. H yung maiwan. So, L times W times H. Parehas times. Therefore, pwede natin gamitin ng division property. I-divide natin siya sa L times W para mawala itong length and width. And of course, division property of equality, pag nag-divide ka sa isang side, same thing sa kabila. We will now have volume over length times width is equivalent to height. Symmetric property, pagbalik na rin natin, naisulat natin ang ating equation in terms of h. And lastly, we have f equals p plus I. We need to write that in terms of I. So actually, this is from simple interest. So that is future value is equivalent to principal amount plus our interest. So, isusulat natin siya in terms of interest. So, ito, madali. So, we have x equals p plus I. Gusto nating matira yung I. Paano aalisin yung p? Since ito ay plus, pwede natin i-minus. So, minus ka lang dito para matanggal. And according sa subtraction property, dapat sa kabilang side, magma-minus ka ng same thing. Kaya we will have f minus equals I. Symmetric property, pagbalik na rin lang natin, I is equals to F minus. And
Voila! Ano? Nakapag-rearrange na tayo. Nakapag-rewrite na tayo ng ating literal equations in terms of another variable. So, ganun lang mag-manipulate. Okay? So, tingnan natin kung nakuha mo paano mag-manipulate at literal equations. Try mong sagutan itong tatlo. So, medyo challenging ito. Pero I know kaya mong sagutan. Yeah, just use the same trick. Gamitin lang natin ang ating mga properties of equality para ma-manipulate natin. So, balik ka lang dito pag may sagot ka na. Okay, tingnan natin kung nakuha mo ang sagot. So, number 1, actually ito ay formula ng area ng triangle. So, isusulat natin yung equation in terms of variable b. So, paano natin gagawin yon? Alin ba yung dapat muna nating alisin dito? So, ang kasama lang naman ng b ay h at saka over 2. Sino yung dapat munang maalis doon? Ayan, una muna nating aalisin yung 2. So, ganito ang technique, ano? Kung sino yung pinakamalayo kay B, siya yung pinakaunang pwedeng alisin. Okay? Kasi mas mabilis mag-alis kung malayo sa'yo. Ayan. So, yun lang yung logic na pinakaisip. Paano natin maalis yung over 2? Pwede tayong mag-multiply both sides ng 2. So, multiply ako ng 2 dito para ma-cancel. And of course, according to MPE, sa kabila din. Then, we will now have 2A equals BH. O si H na lang yung kasama niya ng ating B. Paano natin naalisin yon? So, dahil wala tong operation, it is actually multiplication. Base times height. Yan. So, ang kabaliktaran ng multiply ay divide. So, divide natin both sides by H para ma-cancel. Then, we will have now this. B na lang yan. Ibig sabihin na isulat na natin siya in terms of B. Pero kung gusto nyong mas formal, pwede naman natin gamitan ng symmetric property para pagpalit ito. So, base is equivalent to twice the area all over height. How about the second one? So, actually, this is the formula for volume of a square pyramid. Okay. So, kailangan natin siyang maisulat in terms of H. Paano natin gagawin yon? So, yung H ang iiwan mag-isa. Sino ba yung pinakamalayo kay H? Yung over 3. So, over 3 means divide. So, paano tayo nag-aalis ng divide? Anong kabaliktaran ng divide? Multiply. Kaya, magpo-multiply tayo both sides ng 3 para ma-cancel. So, we will now have 3b is equivalent to s squared height. Pwede na nating alisin yung s squared. So, since multiply yan, mag-divide lang tayo ng s squared. Both sides para ma-cancel. So, we will now have this one. 3v over s squared equals h. So, naisulat na natin siya in terms of h. Gamit lang tayo ng symmetric property para isulat natin siya ng mas formal. Pinagpalit lang natin yung left and right side of the equation. Okay. So, that's our number 2. Itong number 3, paano kaya ito? So, kung alam nyo to, tawag dito kasi Pythagorean theorem. Pero parang sa grade 8 nyo pa ito mamigit. The Pythagorean theorem. So, this is c squared is equals to a squared plus b squared. Gusto ko siyang isulat lang in terms of a. Paano natin gagawin yon? So, I have this one and gusto ko maiwan yung b lang. So, pwede ko munang alisin yung plus b squared. Tama? Ang kabaliktaran ng plus ay minus. So, para maalis to, magma-minus tayo both sides by b squared. So, we can cancel those up sa right side. Tapos, meron na tayong c squared minus b squared equals d squared. Pero hindi pa natin siya naisulat in terms of a. May kasama pa yung a. Ang kasama ng a ay yung exponent na 2. Paano natin naalisin yung pagka-exponent? Pag plus, magma-minus. Pag minus, magpa-plus. Pag times, magdi-divide. Pag divide, magmumultiply. Paano pagka-power? Ano ang gagawin natin para maalis? Ang kabaliktaran ng exponent ay square roots or roots. Okay? So, power, ang kabaliktaran niya ay root. So, para maalis ang power, magro-root
tayo. And vice versa, kung root ang gusto nating alisin, magpa-power tayo. In this case, gusto ko maalis yung power, gagamit ako ng root. And since ito ay power of 2, gagamit ako ng root of 2, also known as the square root. Okay. So, mag-square root tayo para ma-cancel natin yung power. And of course, ginawa natin siya sa one side, dapat si other side din mag-i-square root tayo. And now, we have this. And nakasulat na siya in terms of A. Kaya, ang sagot natin is A is equivalent to square root of C squared minus B squared according to symmetric property of 1. So, ganun lang tayo mag-rewrite ng ating mga literal equations into other variables. So, pwede tayo mag-rearrange ng formula. Pwede tayong mag-manipulate para mas mabilis natin itong magamit sa ating problem solving. And speaking of problem solving, let's do that. Okay, I have here different situations involving algebraic equation. Halimbawa, yan, meron tayong kotse na tumatakbo daw siya ng 60 kilometers per hour. At kailangan niyang marating yung kanyang pupuntahan, which is 360 kilometers away. So, kung ganun ang kanyang speed at ito ang distance na kailangan niyang maabot, gaano katagal siya dapat bumiyahe upang makarating doon sa lugar? So, kung tatandaan natin, ang formula ng distance is equivalent to race times time. Okay. So, paano natin ito gagawin? So, step by step tayo para hindi tayo malito, ha? So, una, alamin muna natin ang mga given. So, sa formula natin, ang kailangan mahanap ay distance, rate, and time. Meron tayong given na distance. Meron tayong given na rate, 60 kilometers per hour. Ang hinahanap natin or yung nawawala is time. And the formula ay, yan, given naman sa problem, ang gagamitin natin is D is equivalent to R times T. Ngayon, itong formula na to is naka-in terms of distance. Ibig sabihin, formula to kung yung distance ang nawawala. In this case, time yung nawawala. Paano natin siya sasagutan? So actually, naturo ko na sa inyo kung paano nagsasagot ng ganito noon sa mga problem solving. Tama? Nagsasubstitute na tayo diretso. After that, gumagamit tayo ng properties of equation. Yung ating multiplicative inverse at additive inverse para alisin yung mga kailangang alisin at maiwan lang yung hinahanap. Pero in this case, gamitin natin yung pagmamanipulate muna ng formula. Okay? So, magmanipulate tayo ng formula. Kailangan natin siyang gawing in terms of time kasi nawawala yung ating time. So, para mangyari yon, ito ay multiplication, rate times time. Ang kabaliktaran ay division. So, magdi-divide tayo ng R. And division property of equality, dapat sa kabila rin. So, na-cancel na natin yung R. Ito ang natira. So, as per symmetric property, ito ang ating manipulated formula. Then, pwede na tayong mag-step 4, substitute. So, again, pwedeng after ng step 2, mag-substitute ka na agad. Tapos, after mag-substitute, mag-solve ka na agad. Kahit huwag ka nang dumaan sa step 3. Huwag ka nang mag-manipulate. Pero kung gusto mong mas safe, pwedeng mag-manipulate ka rin naman. So, either way, makukuha mo pa rin naman yung tamang sagot. Okay? So, ang kaibahan lang dito sa manipulating formula, magkakaroon ka ng specific formula for the specific variable na nawawala. Pag nag-substitute ka na agad, ang maganda naman doon, mas mabilis mong masasagutan kung gamay mo na kung paano mag-solve. Okay, so let's substitute. So we have time is equivalent to distance divided by rate. Ang time is nawawala. Ang distance is 360 kilometers. Ang rate natin is 60 kilometers per hour. Na-substitute na natin, let's proceed sa step 5, which is the solving problem. In this case, i-divide lang natin to, 360 divided by 60. Will give us 6 hours. Which means, it will take 6 hours for the car to reach its destination. Yan, ganun tayo mag-problem. So, nakuha ba? Ayan. So, 5 steps lang tayo, no?
So, identify the given, write the formula, manipulate the formula, substitute the given to the manipulated formula, and solve the problem. So, actually, kahit nga hindi 5 steps, pwedeng 4 steps lang. Kahit huwag nyo nang gawin yung manipulation ng formula, kahit hindi na kayo mag-rewrite, pwede rin naman. Makukuha nyo pa rin naman yung tamang sagot. So, it's up to you saan kayo mas madadalian. Kung alin yung mas makakapagsagot kayo ng maayos. Now, let's see problem 2. So, sabi dito, meron daw farmer na kailangan niya maglagay ng bakod sa kanyang palibot ng kanyang lupain na rectangular in shape. So, kung ang perimeter daw noon, kanyang lupa is 100 units para malagyan ng bakod, ano kaya ang width ng lupa kung ang length ay 30 units? So, sa formula ng perimeter is P is equals to 2L plus 2 double. Yan. Paano natin siya gagawin? So, let's identify first the given. So, ang hinahanap natin dito ay perimeter, length, and width. Ayan yung mga variable natin. So, perimeter may given tayo 100 units. Sa length, meron din which is 30 units. Sa width, ito yung nawawala. Ang formula natin is perimeter is equals to 2L plus double. Ngayon, ang kailangan natin gawin ay i-manipulate natin yung formula in terms of yung nawawalang unit, which is yung width. So, kailangan natin i-rewrite ito in terms of width para ma-compute natin yung width. So, compute natin. So, ang pwede natin munang alisin since plus yon, pwede tayong mag-subtract both sides ng 2L. Minus ako ng 2L dito para makancel, and of course, sa kabilang side din. Now, I will have P minus 2L equals 2W. Pwede ko nang alisin yung 2. So, divide ako dito ng both sides by 2 para makancel. So, ang ating manipulated formula is P minus 2L all over 2 equals double. Or pwede mo namin baliktarin using the symmetric property. Kaya ito na ang ating manipulated formula na pwede natin gamitin para directly mahanap agad natin yung width ng lupa. So, step 4, using our manipulated formula, yung na-rewrite na natin or na-rearrange, mag-substitute na tayo. So, yung width ay nawawala. Yung ating perimeter ay 100 units. And yung ating length is 30 units. So, 2L means 2 times 30. And then, isolve na natin siya sa step 5. So, paano tayo magsasolve? Unahin natin ang Gemdas rule ha. Multiplication muna. 2 times 30, that's 60. And, we subtract 100 minus 60, that's 40. 40 divided by 2, it will give us, yes, it will give us 20. So, 20 units. Which means, the width of the land is 20 units. Yan. Now, let's have our next problem. Siguro nakukuha mo na paano natin ina-apply itong mga concept na natutunan natin. So, meron akong box, isang rectangular box na 30 cubic feet ang volume. Okay? Kung ang length daw nung box ay 5 feet at ang width nito ay 3 feet, gaano kataas yung kahon? Okay. So, una, identify natin yung problem. Yung mga given dito pala. So, una, ang ating makikita diyan ay yung volume, which is 30 cubic feet. Then, we have our length, which is 5 feet. The width, na 3 feet. And yung height ang hinahanap. So, the formula to use is, yan, binigay na rin sa problem. Volume is equals to length times width times height. Now, itong formula na to is in terms of volume. Tama? Ito yung ginagamit para ma-solve yung volume. Ngayon, gusto natin i-solve yung nawawala, which is height. Kailangan natin siyang i-rewrite in terms of height. So, para mawala yung kasama niya, mag-divide tayo both sides ng length times width. So, makakancel to. And of course, sa kabila, don't forget ha, dapat both sides ay divide by length times width. So, it will give us volume over length times width is equivalent to height.
And symmetric property, pwede nating pagbalik na rin ng sulat. So our rearranged formula will be height is equivalent to volume over length times. Pwede ka nang mag-substitute. Ngayon, sa formulang nakuha. Ang height ay nawawala. Ang volume ay 30 cubic feet. Ang length ay 5 feet. At ang width ay 3. So, pwede na tayong mag-solve. Let's solve this. So, uunahin natin yung nasa baba. 5 times 3 will give us 15. And 30 divided by 15 will give us 2 feet. Which means the height of the rectangular box is. Ganun lang kadali mag-problem solve. Basta alam mo yung step-by-step procedure, hindi ka maliligaw. You follow the step-by-step. Una, you identify the given. Ano ba yung given na sinabi sa problem? Pangalawa is, ano yung formula for that specific situation? Pangatlo, you rewrite the formula. Depende sa kung ano yung hinahanap natin. Then pang-apat, yung ating nare-write na formula, palitan mo na sa lahat ng given na binigay sa problem. At pag napalitan mo yon, you may now solve that arithmetically. Okay? Mag-arithmetic ka lang at makikita mo na yung sagot sa problem. So, wag malilito So, ang problem solving kasi is wag yung tingnan as a whole. Tingnan nyo siya part by part. Ayun ang mindset. Tamang mindset pa. Para hindi kayo malunod. Kasi kung titingnan mo siya ng buo, nakakalunod kasi ang daming mga salita. And let's see kung nakuha mo kung paano siya. Try mo ito. So, ito medyo tricky yung number 1 na question dito. Pero kayang-kaya mo yan. So, let's see kung makukuha mo yung sagot. Balik ka dito pag may sagot. And tingnan natin. Nakuha mo kaya yung principal na iyong ini-invest para kumita ka ng 5,300 after 3 years sa isang 2% annual simple interest rate. So, doon muna tayo sa number 1. Ang formula kasi ng simple interest is equivalent to principal rate and time. And para makuha mo naman yung final amount is equivalent to principal plus interest. So, ibig sabihin, meron akong unang formula na I equals PRT. At meron akong pangalawang formula na F equals P plus I. So, gusto ko siyang isulat as a single formula. Paano ko gagawin yon? So, pwede mo siyang pagsamahin. Itong second formula, pwede mo siyang i-rewrite in terms of I. Yan. Pwede mo siyang i-rewrite in terms of I. So, alisin natin ngayon yung kasama ng I na P. So, mag-minus ako ng P dito. Of course, dapat sa kabila rin para makancel. So, ang ating rewritten formula is F minus P equals I. So, makikita natin I equals F minus P. Ngayon, meron na tayong dalawang formula na I equals PRT at I equals F minus P. And kung makikita natin dito, according sa transitive property, kung ang A ay equals sa B at ang B ay equals sa C, pwede nating sabihin na ang A ay equals sa C. Tama? So we can apply that. Ang I ay equals sa PRT. Ang I ay equals din sa F minus P. So kung ang I ay PRT at ang I ay equals sa F minus P, pwede nating sabihin na ang PRT ay equals sa F minus P. So yan ang ating single formula for number 1. So actually, pwede pa itong i-further simplify. Pwede mong ilipat sa kabila, tapos gagamit ka ng factory. Pero for now, pwede na rin naman ito. Satisfied na tayo. Okay na yan. Sa number 2 na tayo. So, kailangan natin i-rewrite yung ating nakuhang formula sa number 1 in terms sa missing variable ng ating question. So, ano-ano ba ang mga given natin? So, kailangan natin makita ang P which is principal, R which is rate, T which is time, and F which is final amount. Ang mga given natin dito ay, we have
the final amount na 5,300 pesos. We have our time na 3 years. And we have our interest rate na 2%. Ang nawawala ay principal. So, kailangan natin i-rewrite yung ating formula na PRT equals F minus P in terms of P. Kasi yung principal ang nawawala. Okay? Paano natin gagawin yon? So, pwede ko munang ilipat yung P dun sa kabila. So, aalisin ko siya dito. Dito ko siya ilalagay sa kabila using the additive property. So, magiging PRT plus P equals F. Now, from here, so bakit ko ginawa yon? Bakit hindi yung F ang nilipat ko sa kabila? Kasi kailangan ko munang pagsamahin yung parehas na may variable P. Kasi kailangan ko siyang isulat as 1. Hindi siya pwedeng twice mag-a-appear. So, paano ko gagawin siyang isulat ngayon as 1? So, sa ating distributive property, i-reverse lang natin yon. Ang tawag natin doon is factoring. So, kaya medyo challenging itong question number 2 kasi ang factoring ay grade 8 pa formally tuturo. Pero madali lang siya. So, ganito siya. Diba parehas yung dalawang P, dalawa? So, isulat lang natin yung ating PRT plus P equals F na kung saan isang P lang. Paano natin gagawin yun? So, isulat lang natin siya as single P. Yan. So, ngayon, ang tawag dito ay factoring. Ngayon, magkakaroon tayo ng groupings. Which is yung PRT, aalisan natin ng P. Anong matitira sa kanya? E di, RT na lang. Tapos, we have yung ating P. Inalis natin yung isang P. Anong matitira sa kanya? Hindi siya mawawala. Always remember, may invisible 1. Lahat ng variable. So, kung inalis ko yung P dito, yung invisible 1 na lang ang matitira. Which means, magiging visible na siya. Okay? Kaya, magkakaroon tayo ng ganitong form. So, dito sa ating format na to, diba isa na lang yung P? Inasulat na natin siya as a C. Tapos, kailangan natin alisin yung kasama ni P para ma-rewrite natin yung formula in terms of P. So, paano natin siya gagawin? So, I have now P, parenthesis RT plus 1, close parenthesis equals F. So, diba pagka walang operation, multiply? So, may implicit multiplication between P and the grouping symbol. So, pwede tayong mag-divide. I-divide ko siya sa RT plus 1 para ma-cancel. Tapos, of course, sa kabilang side, divide ka rin ng RT plus 1. Therefore, our formula in terms of P is equivalent to future value all over rate times time plus 1. So, yon, nakuha natin yung number. Pag nakuha mo na naman yung number 2, madali na yung number 3. So, solve na natin siya. Find the principal amount of the investment. So, pwede natin gamitin yung formula ng number 2. So, ito yung mga given natin kanina. And ito yung formula na gagamitin natin according to number 2. Substitute lang tayo. Yung N, nawawala. Yung time, yung future value muna or final amount is 5,300. Yung rate, gawin muna natin siyang decimal. So, move twice. That's 0.02. Yung time, 3 years. And we have plus 1. So, let's solve this. So, 0.02 times 3 will give us 0.06. Plus 1, it is 1.06. And if we divide 5,300 by 1.06, will give us 5,000. Which means, ang principal amount pala na aking inilagay sa investment ay 5,000. Kaya siya naging 5,300 after 3 years sa isang scheme na may 2% annual simple interest. That's how we do problem solving. And yun lang naman para sa video na to. Sana ay nagets nyo paano mag-manipulate. Magiging manipulator tayo ngayon. ng equation lang. Equation lang ang minamanipulate. So, yun lang naman para sa video na ito. Sana ay nakuha nyo. Bye mga Serjents!